Good day, everyone. Today, I'll be reporting about climate and weather-related hazards, focusing on natural hazards, hazard maps, and rainfall patterns here in the Philippines. Climate and weather-related hazards. So let's start with defining what natural hazards are. These are events that happen naturally and can cause serious damage, loss of life, and harm to the environment. Some examples of natural hazards are floods, earthquakes, volcanic eruptions, and tsunamis. So ang natural hazards, ito yung mga natural na pangyayari na expected na mangyayari sa atin taon-taon na maaaring makapagdulot ng injury, makawala ng buhay, makadamage siya sa mga properties natin at makaharm ito sa environment ng mga tao. One example of natural hazards is earthquakes. So, paano nga ba nakakapagdulot ng injury or loss of life ang earthquake? So, first one is pagguho ng mga gusali and structures. So, kapag ang lindol ay masyadong malakas, pwedeng mag-collapse ang mga building, bahay at iba pang structures. Kapag nangyari ito, marami ang posibleng matrap o maipit na nagiging sanhi ng serious injuries. So, another one is pagbagsak ng mga gamit and materials. So, ang mga gamit sa loob ng bahay or establishment tulad ng mga piraso ng salamin, mabibigat na bagay o mga pader ay maaaring magbagsakan at makasakit sa mga tao na hindi makalabas agad. So, ganong paraan makaharm ang earthquake sa mga tao. How earthquake can damage properties? So pag ang mga bahay, tulay, kalsada at mga gusali ay maaaring masira or mag-collapse. So ang mga malalaking industrial buildings at factory ay maaari ring mag-damage ng mga kagamitan at machinery na nagdudulot ng mataas na gastos para i-repair or i-rebuild ang mga ito. So paano naman nakaka-harm ang earthquake sa environment? For example, nag-landslide. So, gaya ng nabanggit, ang mga malalaking lindol ay nagdudulot ng landslide at soil erosion, lalo na sa mga lugar na may mga bundok. Ito ay maaaring magdulot ng pagkasira ng mga kagubatan at pagkalat ng mga puno at magdudulot ng hindi kayang bumalik na ecosystem. Another one is pagkawala ng mga yamang likas. Ang mga lindol ay maaaring magdulot ng paglabas ng mga natural na resources tulad ng langis at mga mineral. Maaari ring magdulot ito ng pollution at minsan ay may kasamang oil spills na nagdudulot ng water contamination. So, climate and weather-related hazards are natural events caused by weather patterns or long-term climate conditions. So, for example, pag wet season, so probably mga typhoons including flooding, lightning, and tornadoes. So, pag sa dry season naman is makakaranas tayo ng forest fire and water shortage. Now, let's talk about hazard maps. So, it shows areas that are affected or at risk from hazards. In short, hazard maps tell us where danger is likely to happen. Rainfall and climate in the Philippines. Next, let's discuss rainfall patterns in the Philippines. Because of our country's location, we experience different rainfall patterns and types of climate across different regions. So, this is where the modified Corona's climate classification comes in, which divides the country into different climate types based on rainfall. The types are color-coded as follows. So, makikita dito ang red, yellow, green, and blue. Red represent two distinct seasons, dry from November to April and wet for the rest of the year, which is May to October. Color yellow na naman is no dry season but
with heavy rainfall from November to April and wet for the rest of the year, which is masyadong malalakas yung mga ulan from November to April, and May to October is wet season or normal season lang. Pero in a whole year, walang dry season pag yellow color. So sa green naman is relatively dry from November to April but very wet for the rest of the year. And blue color is represent more or less evenly distributed rainfall throughout the year or in a whole year, lahat wet season or tag-ulan. In addition, PAGASA or Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration regularly releases satellite images that show the rainfall distribution across the country. These images are generated by the Himawari 8 satellite. This satellite helps us visualize rainfall patterns, making it easier for us to prepare for weather events like typhoons. So now, let's proceed sa ibang tools naman ng pag-asa. Ito ay ang rain gauges and Doppler radar. Ang rain gauges, especially the tipping bucket rain gauges, ay ginagamit para i-measure kung gaano karaming rainfalls dun sa isang area. So tuwing umuulan and the rain reaches a certain amount of rainfall, itong device na to ay nagsasend siya ng signals para i-record yung rainfall. So, sa madaling salita, ang purpose ng rain gauges ay para ma-measure how much rain falls so they could give warnings to the residents if ever na magka-flood sa sobrang daming ulan. So, yun po yung purpose ng rain gauges. So, ang Doppler radar naman is, ito siya ay isang radar na dinedetect yung clouds at minimeasures yung rainfall intensity. Ini-estimate din nito kung gaano kalakas yung mga thunderstorm or bagyo. Itong Doppler radar ay located siya sa iba't ibang lugar here in the Philippines to ensure nationwide monitoring. So, ito naman siya is, ang purpose nga is, tinatrack lang niya kung saan ba ulan or thunderstorm mag-move para makapagbigay din ng early warning sa mga residents na maaaring matamaan. So now, let's proceed to flood hazard maps. Ang flood hazard maps ay isa ring tools na pinapakita kung saan ang mga areas na may low, medium, or high risk of flooding or baha. So, pag nakita mo yung yellow, it means low flood risk. Pag nakita mo naman ng orange, it means medium flood risk. Pero pag nakita mo naman ang red, it means danger na siya, high flood risk na siya. So, ang purpose naman ng mapa na ito is para matulungan ang communities and local government na makaprepare para sa evacuation plans or makaiwas na makapagpatayo sa mga areas na dangerous and para makareduce rin ng flood damage. So now, let's proceed sa El Nino and La Nina. Ang El Nino ay nangyayari din ito tuwing ang temperature ng dagat ay naging mas mainit than the usual temperature. And naapektuhan nito ang hindi pag-ulan na nakakaapekto rin sa mga agriculture at ang water supply. Ang La Nina naman ay kabaliktaran niya. It happens when ocean waters cool down na nagdudulot ng malakas na pag-ulan na nakakadulot rin ng mga baha at landslides.